안녕하세요. 오늘은 필리핀 타갈로그 생활에서 자주 쓰는 표현 배울 겁니다. 시작해 볼까요? Ano? Ano? Ano po? Ano po? Ano ba yan? Ano ba yan? Ang ganda. Ang ganda. Sobrang ganda. Sobrang ganda. Ano naman yan? Ano naman yan? Ay naku. Ay naku. Aray ko. Aray ko. Aray ko po. Aray ko po. Ayaw ko. Ayaw ko. Jalke ayoko. Ayoko. Bahala na. Bahala na. Bahala ka. Bahala ka. Baliw. Baliw. Bastos. Bastos. Dalian mo. Dalian mo. 또는 dali. Dali. Diyos ko. Diyos ko. Ewan ko. Ewan ko. Gising na. Gising na. Gusto mo pa? Gusto mo pa? Hayaan mo na. Hayaan mo na. Hindi bale. Hindi bale. Hindi naman. Hindi naman. Huwag mo na intindihin. Huwag mo na intindihin. Huwag ka mag-alala. Huwag ka mag-alala. Huwag na. Huwag na. Ikaw kasi. Ikaw kasi. Isa pa. Isa pa. Kaunti lang. Kaunti lang. Kawawa naman. Kawawa naman. Kung minsan. Kung minsan.